palyado mga sir. Wala oh, number 4 wala oh. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo, wala oh. Dito tayo sa number ano, ay. Yan, good day po mga ka-777 ano. Muli po, share po ako sa inyo. Na-encounter po namin ni Kuya Elmer kahapon. Ngayon po, nakita nyo po itong CRV po sa likod ko. Sinervisan po namin yan. Sinervisan po namin kasi ayaw po umandar. Ngayon, upon troubleshooting, nakita po natin may problema po sa loob ng fuel pump. Fuel pressure regulator po nagka-problema, kaya po ayaw umandar. Bago po yung fuel pump, bago yung pagkakapalit, Denso o Japan, di na kami nag-focus doon. Dala pa nga kami ng bagong fuel pump kasi baka nga fuel pump sira, kaso lang napakalabo. Ngayon, nung napa-andar na namin, iba po andar niya, parang hirap siya, low power, ganun. Tapos kapag inapakan mo siya biglang ganun, cable type po ito, Gen 2 pag inapakan mo siya, para siyang sinisinok, para siyang nahihirapan, nabibilaukan. Tapos pag dahan-dahan mo siya apakan, aangat niya yun yung revolution niya. Papakita ko po sa inyo paano pong trouble nitong sasakyan na to. Ang diagnose po namin sa kanya sir, inilist po namin kasi usually naman po syempre ang gagawin nyo, paano mag-diagnose ng palyado. Tingnan nyo po yung spark plug, basic checking spark plug. Check nyo po lahat dyan kung patay na yung spark plug ninyo. Paano isa-isahin nyo po ng hugot yan. Tingnan nyo kung nagre-response yan. Isa-isahin nyo 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 isa-isahin nyo. Ngayon kapag napansin nyo na nagre-response siya, para makasigurado kayo, pinakamura po unang gagawin nyo, magpalit kayo ng spark plug. Check nyo po yung mga spark plug, check nyo po visual checking kung palyado, check nyo po yung mga injector kung kaya nyong kalasin, yung spray ba nya normal pa ba. Tapos alam nyo po, napansin ko rito haba po kahapon pinapa-under namin, kapag po cable type, dapat po kapag inapakan nyo po yung accelerator nyan, apak ang kanya po apak para pong nabibilaukan. Ganun po siya mga sir, para siyang nabibilaukan. Tapos kailangan, para mapagalit mo siya, dahan-dahanin mo ng apak. Tapos ang alam nyo po, isa pong nangyayari sa kanya, sumisindi po yung check engine nya. Sumisindi po yung check engine. Alam nyo po ang ano po ng check engine? Alam nyo po kung anong fault code nya? Oxygen sensor. Kaya ang nangyari po, pina-scan ni sir, sinabi oxygen sensor. Siyempre, lumabas sa scan oxygen sensor. Ngayon, bumili siya ng oxygen sensor, original na replacement. Ano raw? Original replacement. Yan. Wala na to, replacement lang yan. Yeah, original. China. CRB 2.4. Yan. Tanggal na yung tambucho tayo. Tingnan po natin po magiging andar po nito mga sir. Hindi ko po na-videohan po yung andar niya kanina. Start po. Yan po andar niya po ngayon, tanggal po ang tambutso. Sabihin, tanggal po ang tambutso, ganun pa rin. Kaya wala po tayong isa catalytic. Check po yung catalytic po natin. Check po natin mga spark plug at ignition coil. Ang palyado mga sir. Wala oh, number 4 wala oh. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo, wala oh. Dito tayo sa number ay. Number 2. Meron. Oh, meron. Tingnan nyo sa 4 ha. Oh, wala oh. Oh, tingnan mo.
Paano po natin malaman kung coil sira nito? Pwede natin itong ilabas. Pwede pagpalitin natin sila rito. Ano pag-diagnose ng palyado? Check po natin to. Coil na yan, lilipat po natin. Meron. 3 meron. Ito tayo, tanggalin mo. Ito 3 mga sir. Kita nyo, ayan o, nagbabago. Number 4. Wala talaga sa 4. Mapapansin nyo po bakit ganyan yung ano niya, tanggal po yung tambucho niya. Number 1. Hop. Meron mga sir. Meron sa 1, meron. 2. Meron. Ito mahina ang reaction, no? Mahina reaction ng ano? Mahina reaction ito. 2 tsaka 4. Ngayon tingnan po natin kung lilipat. Pagpapalitin natin yung dalawa na to tsaka dalawa na to. Kailangan ang magiging palyado ito naman tsaka ito. Ito. Lahat to ng mga coil na to na palyado ililipat natin sa ano. Kapag lumipat yung palya niya, ibig sabihin coil lang sira. Pero kung hindi lumipat, spark plug ang sira. Tingnan yung galit niya sir, oh. Palyado. Pag nag-aircon yan sir, bababa idle, lalo na pag nag-cambio ka. Yun po. Tapos sisindi ang check engine. Pag in-scan nyo po, ang lalabas po sa kanya oxygen sensor. Bakit po oxygen sensor? Kasi excessive fuel po yan. Nadidetect po na oxygen sensor, more fuel po ang nadidetect na oxygen sensor. Yan. Gali po natin. Basag to, ingat-ingat lang mga sir. Basag na yan. Ito ang number 4. Ito yung palyado, di ba? Lilipat natin siya kay number. Number 3. Yan. Ito, yung kapalitin natin. Yan. Kasi itong number 2, ipatas ko yung number 1. Pamitay. Tayo, nasa loob tayo. Meron nasa loob. Tagal na yan. Hindi, pinalik mo lang. Pinalik mo lang. Hindi. Hindi ha, itong tinanggal dito Ayaw pala. galing. Sabi mo, binalik mo lang. Ipalit natin, di ba? Lagay mo siya. Swak. Kapag ito'y tumino, ay napagpa-plug ang sira nito. Ayun na po, ang palyado nandito. Tsaka nandito. Ay, tama ba? Dito. Ito tsaka ito, ang palyado. Pinagpalit po natin. Kailangan ang palya malilipat dito mga sir. Kailangan walang reaction to. Nako. Ay na ang coil. Coil kuya. Coil. Hindi coil nga. Nandito yan kanina eh. Tingnan ito, hindi to palyado. Oh, Nilipat mo? nilipat ko yung coil, pinagpalit ko eh. Sabi ko siya kagahapon, parang coil ang problema eh. Coil.
Dalawang coil lang mahina ha. Ha? Dalawa. Ano yan? Wala tayong kailangan may surplus tayong ano dyan. Pag-testing. Pang-testing. Kay Andro. Tanong natin. Sabi ko Start. siya kagahapon para may Lumipat. problema eh. Andito yung palyado kanina. Lumipat dito. Tapos ito yung hindi palyado, di ba? Nilipat natin dito yung palyado. Palyado Kailangan yung dalawa. palyado rin yan. Tingnan natin kung mamalya rin yan. Sabi ko siya kagahapon eh. Sabi ko para may kuwela problema. Kasi pinulog ko ngayon, wala reaksyon. Yan, sir, parang ano, parang barko. Ano? Wala. Wala ano rin. Mga sir, dalawang ignition coil po ang sira sa kanya. Dami mo money Lumipat po yung palya, itong palya 1 and 2. Lumipat po, nilipat namin yung coil doon. Lumipat lang yung palya. Ibig sabihin, sira po talaga yung coil mga sir. Sira po yung mga coil. Ngayon po ang diagnose po natin sa CRB na to. After po namin makapagpalit po ng ignition coil. Yan. After po namin makapagpalit po, galing po yan kay Jeff. Yan, Boss Jeff, Ma'am Pusti, yan. Boss Jeff, shoutout kay Boss Jeff, yan. Legit online seller po yan ng Japan surplus parts ng mga Korea tsaka Korea, Japan, yan. Salpak na po natin. Start po natin mga sir. Yan. Yan. Yun, agresibo na po. Ayun, hindi na sinisinok. Pag in-aircon po yan, para bang mamatay makina. Ayun, ngayon hindi na po oh. Yan, ganda ng idle niya mga sir. Kanina pag in-aircon po yun, parang mamamatay yung makina niya mga sir. Yan, ngayon ganda na po idle oh, pinong-pino na po. Ang ganda na po oh, sir. Yan. Thank you po kay Boss Jeff. Yan. Mga wasari po mga parts niyan. Yan. Shoutout kay Jeff Mapusti. Yan. Yan po yung ano niya sa screen. Yan. Yan po yung kanyang shop. Tsaka po yung number po niya. Wala pa po akong kinuha dyan na, na sumablay. Yan. Ayos. Thank you po mga sir. Okay na po. Kinuha pa po namin to ron sa kanila. Ang ganda. Agresibo, agresibo. Makakalabas na ng ospital. Sino mo pag in-aircon oh? Sino pag in-aircon? Hindi halata. Yan. Yan po, okay na po yung CRV oh. Palit po tayo ng original na ignition coil. Yan, galing po yan kay Jeff Mampusti. Yan, shoutout sa iyo Boss Jeff. Yan. Baka may freebies tayo dyan. Yan, pinong-pino na po andar. Ganda na po ng andar mga sir. Galing po ang coil niya kay Jeff Mampusti. Dealer po ay supplier po yan ng mga Japan, Korea parts. PM nyo lang po siya sa kanyang Facebook page. Yan, okay na po. Thank you mga sir.